So, alam niyo na kung ano yung mumukbang natin. Ito na yun. Setup lang muna natin. Ito, purchase and supporters na. Meron ako nakitang bago ng Jollibee. Makikita niyo yun. Let's start our mukbang. Good day to each and every one of you, my dear pork cheese and supporters. So for today's mukbang is magmumukbang naman tayo ng galing sa Bida ang Saya, kundi ang Jollibee. So guys, kanina kasi parang nag-ano ako, tumitingin ako sa menu, tapos maya may nakita ako, may bago ang Jollibee. Ito. Tingnan natin kung worth it nga ba to, dahil meron din bucket price ang KFC, meron din naman ang McDo na BFF price, tapos ito ngayon ang bago ng Jollibee, which is yung Jolly Crispy Fries Bucket. Tingnan natin kung okay nga ba siya or sulit nga ba siya, since, you know, it's a new thing for us. I'm rooting for you. So, before we start our mukbang, mag-order ka na muna kasi baka mamaya mag-crave ka. Nag-worried lang ako sa'yo kasi... just kidding. So, ito yung Jollibee mukbang natin plus Q&A. Wherein, nag-send ako, kung di nyo man lang napapansin, nag-post ako sa Facebook and Instagram ko na give me some questions and I'll answer it on my next vlog. And there are some few questions that sinend sa akin, kaya sasagutin natin yun today. Kaya alam nyo na. So, for today's mukbang, ito yung mga in-order natin. Meron tayo ditong Jollibee. Ay. Meron tayong spaghetti. Meron din tayong Yum Burger, Jolly Hotdog, Chicken, Jolly Crispy Fries, yung 1 bucket. Tapos, beef. What's this? Kalimutan ko kung ano siya. Ayan. Basta beef Yum Burger. Tapos with rice din tayo. Plus yung drinks nila. Tsaka may more ketchup. Ayan, So, wala na naman tayong iniintay. Let's start our mukbang. Nahin muna natin tong spaghetti kasi crave na talaga ako dito. Kagabi pa, oo. Ay, bago ko nga pala kainin to, guys. Porches and supporters. Kung di ka pa nagsusubscribe, mag-subscribe ka na. Please click the notifications bell para lagi kayong updated sa YouTube videos ko, okay? Alrighty. So, ito yung, spaghetti. Kasi ito talaga yung favorite ko since bata pa ako. Since nga siya, matamis. Alam niyo yung pang Pinoy style talaga. Ayan. Ang hirap nang haluin pag nasa malalim siya. Ayan, Nang kain muna tayo bago tayo magsagot ng mga tanong. Napansin niyo ba yung hotdog ng spaghetti ng Jollibee? Bilang na lang. Dati naman madami siya ngayon. Ito, nakikita ko, 2 lang sila. Pero nakain ko na yung isa. Ayan. Kalimutan ko, may tanong nga pala. First question muna tayo. Galing kay Maria B. Anroquepo and Jansel Sombrano. Pag-isahin ko na lang since parang paresong din naman yung question. Question nila is kung may jowa daw ba ako. Sino daw yung ganyan nasa my day ko nung last time. Jowa ko daw ba? Let's just say na teka lang kasi pinagtagpo kami, pero yeah, hindi naman kami tinadhana, kaya alam nyo na yun, you know what I mean now with that thing. Wala na, I don't want to mention his name because I do respect him a lot. Yeah, that's why huwag na natin nga lalahanin tayo. Mag-move on na tayo, friends. Ay, pag-isang supporters.
So guys, kamusta naman kayo so far? I know this pandemic really hits us a lot. Pero hope you're doing okay and stay safe, okay? Para wear your mask always and keep safe. Yun lang. Nga pala guys, kung natatanong nyo kung worth it ba to, sa worth 129 pesos, parang feeling ko, honest opinion ha, it's a no for me. Kasi parang ano niyo yun, parang siyang medyo konti kasi, hindi, konti lang talaga siya. Para siyang combination ng price na tatlo lang, ganun. Kasi ang sabi nila dito, kiniklaim nila, good for 4 persons. Itong isang ganito. Bakit parang pang isa lang siya sa akin? Hindi ko alam kung bakit ganun. Start na tayo ngayon dito sa may kanin since hindi pa naman ako nag-uumagahan, hindi pa rin tayo nagdalan. At hindi pa tayo nagdi-dinner dahil tanghali natin kinukuhaan ito. Ayan. Guys, kayo ano bang mga gusto niyo sa Jollibee? Kasi ako, ito yung mga best ko sa Jollibee. Hindi ko masyadong Next question na muna tayo. From Ace Carbon. Totoo bang nagpapahinga tayo pag pagod na? Okay, I'll answer that question. Ang salitang pagod at pahinga ay nakakibat na sa isa't isa. Bakit ko nasabi? Dahil madalas tayo nagpapahinga kapag pagod na tayo. Dahil ito yung paraan natin para makabangon ulit, kumbaga para makapagbigay tayo ulit ng saya, mga dapat natin gawin kinabukasan, yung ganun. Parang it's really a word that connected to each other, na parang if ever that you're already tired, you need to chill, you need to relax, kailangan mo magpahinga para makabangon ka ulit at makalaban ka ulit sa panibagong laban kinabukasan, ganun. Eh, isa ko naiinis ako sa'yo. Eh, sa'yo si may buhay mo. Yung tanong mo, di punggal ka. Pero, thanks sa question. Ito. Third question. From Karine Tabugon. Anong pagkain yung sarap na sarap ka? Hindi kasi siya pagkain eh. Filler. Hindi, yung pagkain na sarap ako, madami. Ano ba? Madami pero ano ba, no? Siguro yung sarap na sarap ako eh, ngayon yung nachos tapos milk tea. Yan. Kaya para pag o-order ako lagi meron ako nachos, may milk tea, yun talaga yung sarap. Ayoko na nito. Gusto ko na ayan. Keme. Ayun yung sarap na sarap ako. Kayo ba? Ano ba yung pagkain na sarap kayo? Para maimukbang ko naman yun. Kasi minsan alam nyo, hirap magmukbang kapag hindi mo alam kung ano yung susunod mong kakainin. Pero don't worry, madami na ako naka-line up. Kaya panoodin nyo ako kumain, lumamon. Taob. Question ulit tayo. From Ronlyn de Asis. Bakit may mga taong nakakairita kahit wala naman silang ginagawa? 2 reasons lang yan. It's either ayaw mo sa ugali niya, ayaw mo sa pagkatao niya, or either kaugali mo siya.
Kasi madalas ayaw natin yung mga kaugali natin. Ayaw natin yung parang nasasapawan tayo. That's why, those are the two main reasons kung bakit tayo naiirita kahit wala naman silang ginagawa. That's because of our own perspective na parang kaugali, parang yung alam mo yung parang ayaw mo yung pangit mong ugali na nakikita mo sa iba. Yung mga ganun. Kaya parang pag nakikita mo na siya parang char. Doon na natin yung chicken. And kayo ba? Ano mas gusto nyo? Yung gravy ng KFC, Jollibee? Sabagay, minumukbang ko yung Jollibee. Dapat pala ipost ko yung Jollibee. Napakasarap yung Jollibee. Sarap ng gravy nila. Kalimutan kami tanong nga pala tayo. Man, enjoyin ko muna ito. Yes, ma. Ano na kasi, kanina ka pa naglalaway dyan, nakikita kita. Ramdam kita. Oo, order ka na. Bigyan na dahil hashtag 87,000 Jollibee delivery. Ganon. Order ka na kasi. Hindi na nawawala yung mga pagkain. Ano na lang pagkain. Question. Required bang kayo ng buton ng chicken? Baka masira yung ano. Bakit naman natin ito? Ito naman yung Jolly hotdog. Mas masarap yung Jolly hotdog dati. Kasi isa to sa mga favorite ko yun. Kala ngayon medyo off na kasi siya. Alam niyo yun. Try lang. Kita niyo ba? Ito naman tayo sa Yum Burger ng Jollibee. Ayan. Alam nyo, sa pabanguhan ng burger, ito talaga yung panlabang ko. As in, amoy na amoy mo. Tama naman ako ng pagkain ng burger, diba? Kasi sabi nila pag ganito daw kakalat. Ngayon, pag ganito, mas okay daw. Medyo ba't ang dry ng ano ngayon? Tagtuyot ka, girl. Medyo dry. Lagyan natin ng ketchup. May tanong pa pala sa akin. Wait lang. Teka lang. Wait lang. Nakain ako. Ay. Dasang ano lang din pala yun. Kanina nakalimutan ko anong tawag doon. Palala nyo naman. Teka lang, habang umunguya ako, nag-subscribe ka na, mag-subscribe ka na. Nang sabi ko sa'yo, madami pa itong kasunod, mas matatakam ka. Ang gigigil na ako sa'yo, mag-subscribe ka na. Pag di ka nag-subscribe, di ka talaga magkakajowa sa nasabi ko sa'yo. Tingnan mo ako, di pa ako nag-subscribe sa channel ko. Di ako makapag-subscribe eh. Yung subscribe button, ayaw. Yun, wala akong jowa. Bad trip. Ito, kung bibigyan ka ng pagkakataon para makakolab ang isa sa mga sikat na vlogger, sino yun at bakit? From Jed Carbonera. Ay, yun si Jed Carbonera nga pala, ano, ang tawag dito, magaling siya mag-drawing. As in, papakita ko na lang dito, ayan. Yun yung mga drawings niya. As in, very nice. Tapos, wait lang. Shoutout nga pala doon sa B2YB ng mga ka-Mobile Legends natin dyan, oo. Ako ang gigigil ako sa inyo. Screenshot pa, oo.
cooking ko kayo dyan eh. Ay, anyways nga pala guys, please subscribe to the channel of Aya and Nanden Vlog. Ayun yung dalawang bata na ang kulit nila dun sa latest vlog nila. As in, watch it. Lagay ko na sa description. Ay, lalagay ko na lang yung link nila sa description. Okay? Paki-check ha. Thanks eh. Anyways, yung tanong niya na bibigyan daw ako ng pagkakataon, siguro si Ate Kelly choose na siya. Isa din siyang mukbanger dito sa Pilipinas, kaya siya yung nag-inspire sa akin sa pagbablog, yung mga ganun, lalo na sa pagmumukbang since mukbanger din siya. Ayun, check nyo yung channel niya, as in peanut butter, kapag ganun kayo. Queen of Peanut Butter Stick, Ate Kelly. Yun lang. Yun yung isa siya sa mga inspiration ko eh. Bago si Queen Elsie. Wherein he already died. That's why it's kind of off. But, yeah. They inspired me. They both inspired me to do my vlogs. Kaya, yun. For dessert, for dessert, peach mango pie, and last bite. Sabi ko sa inyo bitin to eh. Guys, that's the end of our mukbang. But this is the best mukbang ever. I'm proud kasi naubos niya siya. And anyways, I won't take your time any longer. Guys, purchase and supporters, kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, please hit the subscribe button. Pakidami nyo din yung notifications bell para lagi kayong updated sa YouTube videos ko. Maraming salamat. Thank you. See you on my next mukbang.